Repairing Epson L3210 with 2 red lights blinking. Hindi pa, ano siya eh. Awan ko, mulinis lang to, ano? Kasi yung drive C niya, puno na pero walang alos, walang naman. Magkano yung ano yun? Pakanbas ko muna eh. Drive C, puno na. Sabi na virus ko. Magkano yung virus ko? Pero rin ba? Ito yung problema niya. Ito yung drive C ko lang, yung mga nalang ang price ko nasa drive D, hindi ko lahat yung mga so before malaking space yan.
Ay,
500 yung storage niya, no? Magkano yung ano, pinaka-exact price din ng HDD? 3.5 sa. March para siguro 150. Parang punta lang ako.
Nasend mo na? Kaya ko lang screenshot. Oo. Tingnan ka na talaga. Process na resibo. At kasi ito mga pagkibig ito, mapadalog sa kanila. Provide ka naman yung save, magkakaroon. Kaya naman. Yan na lang. Please subscribe, like, and comments.